Happy birthday! Yes! Because another day is a special When someone's... Hello, J-fans and hello, netizens. Yes, welcome back again. This is the JFS Petals and Services, ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. And yes, I am finally back. Ako si Kuya Seth, ang inyong pinakapaboritong surprise ambassador. And for this afternoon, yes, andito nga tayo or babiyahe tayo patungong Malitbog, Minalaba, Camarines Sur. Para na naman yan, J-fans, sa isang natatangi or espesyal na misyon. Yan ay ang bigyan ng regalo, bigyan ng kasiyahan at syempre sorpresahin ang isang natatanging nanay or lola na si Ma'am Ines Ojeda. And of course, thank you so much kay Ma'am Joy sa pagiging sa ating as our surprise sender. Yes, ngayong hapon. And syempre, makikilala natin maya-maya kung sino si Ma'am Ines. And of course, ang ating mga panalong items or packages na nasa likod na hindi na natin bubuksan dahil syempre napakalakas nga ng hangin dito. Ayan, so para po sa iba pang mga episodes and of course kung gusto nyo rin po ng ganitong eksena or sorpresa sa inyong parawan or anumang okasyon ng inyong buhay, i-message nyo po kami sa aming mga social media accounts. So magpo-post sa inyong screen ting. We have Facebook, Instagram, and of course, our YouTube channel, JFS Team Vlogs. Ano pang hinihintay natin? Bago pa man maghapon or bago pa man sumapit ang hapon, tara na't samahan niyo ako sa isa ng kakaiba at punong-puno ng pagmamahal na JFS Cartrang. Kaya naman mula dito, i-JFS na yan. Lan sa San Fernando nagmumula mga bulaklak na may ngiti at saya. Kada okasyon ikaw ang... Hello po. Ma'am, hindi po ang harong ni Ma'am Ines Ojeda po. Ay, ikaw ma'am. Ay, bali ma'am, may delivery po tayo ma'am ng ano po, items po. Nasa box po siya ma'am. Gamit po ata sa bahay ma'am. Tapos papa-receive ko na lang po. Pakuha na lang po ako ma'am ng ano po, ballpen po. Sige po. Wala po kasi yung ballpen po. Ang ganda ng ballpen ni nanay. Oh, ang dami. Sign po? Ay, sa kandidato. Bale ma'am, ito po yung items niyo po. Hapon. Happy birthday! Yes! Happy birthday! Ma'am, dito po tayo, ma'am! Ma'am, wag niyo po akong iwan. Naka-vlog tayo ngayon, ma'am. Dito tayo, ma'am. Yes. Dito tayo. Yes. Alright. Happy birthday to you. Ayan, hindi na tayo kakanta baka kasi umalboroto yung aking esophagus. Hello, J-fans and hello, netizens. Once again, this is me. Ako si Kuya Steph at syempre, andito sa Barangay Malitbog, Minalaba, Camarines Sur, ang nag-iisang JFS Petals and Services na paborito yung tagapaghatid ng sorpresa at saya sang mga sulok ng Bicolandia. And syempre, kasama na natin ngayon si Ma'am Ines Ojeda. Tama po ba? Yes. Ma'am, kumusta po kayo ngayon, ma'am? okay lang. Birthday niyo po talaga ngayon, ma'am, or nung nakarang araw? Ngayon po mismo, ngayong araw. Alright, syempre, ma'am, tamang-tama po ang pagdating namin dahil nabalitaan po kasi ng JFS na ngayong araw ay birthday niyo po. Tama po. Ayan, wala po ba kayo na-expect na ganito ang darating sa inyo ngayong hapon? Ang akala ko lang yung dineliver na parisid sa kape. May nag-deliver na po ka ng pagkain. Yes. So, may ano pala, mami. Meron pala kayong pagkain dyan. Pwede kami makikain mamaya. Ay, pwede na. Kasi kanina, J-Fans, nung pagdating ko dito, nasa labas na si nanay. Tapos, nag-ano siya, parang nag-aalok siya ni Makakal sa laog. Tama ka na? Iyo. Yes. So, ngayon, nanay, magpasensan nyo na pala sa ipang boses ko dahil siyempre, malamig yung simoy ng hangin
medyo tinamaan tayo. Kala ko hindi na tinatamaan yung mga Android. Anyways, ipasuot natin kay ma'am yung ating happy birthday sauce. Yes. And syempre, dahil birthday niyo po ngayon, meron tayo siyang ibibigay na regalo po sa inyo. Unahin ko na po, mami, para po pasayahin po kayo ngayong hapon dito po sa Malipog. Bibigyan kita ng money bouquet. This is a fresh roses na nagkakahalaga po or may lamang pera, not just 5, 10, 15, but 20,000 pesos. Yes. Yes. Totoong pera po yan, ma'am. Kaya, itodo nyo po yung smile nyo. Ayan, dito po tayo, lapit po kayo sa akin, ma'am. And syempre, J-Fans, tingin po doon. And syempre, J-Fans, syempre, meron tayo dyang cake para naman na kumpletuhin yung selebrasyon ng birthday ni Mami Ines. Mami, matanong ko lamang po, kumusta ang iyo pong celebration ng birthday? Kumusta ka ngayon? Masaya. Masaya. May handaan, tama? 66. Ilang taon na po kayo ngayon? 66. 66, ayan. Batang-bata pa, pwede pa pong mag-asawa ulit. Ayan. So, Mami, sino po yung mga kasama nyo po dito sa inyo pong napakagandang mansyon? Siya, taka yung manugang Ano nyo po yan? Anak nyo? Hindi, anak ng panganay. Apo nyo? Apo. Okay, apo. Mami, don't worry, dahil ka magpara-Tagalog na nakakaintindi man akong yes. Apo nyo po. Tapos isipa, mapagiribo mo iti mami sa loob ng haro. Manugang. Saka itong aking turong kaya. Wala po kayong kasama dito anak nyo po? Wala. Wala. Oo. Kasi yan si Nene yung nag-ano sa inyo, nasa Amerika siya. Si Ma'am Joy. Oo, tapos yung isa ro, yaon sa Manila, nasa Goa ang saro. Ang saro, nagtatrabaho pa sa Naga. Di ba, ilan po ang anak nyo na eh? 4. Siyempre, Mami, kumusta ang feeling ng isang nanay na nag-celebrate ng birthday ngayon? Siyempre, alam kong okay lang po ito sa inyo, pero mas maganda sana kung andito sila. Kumusta po yung pag-iisang nanay na medyo malalayo po yung mga anak niyo? Kumusta po yung feeling na dan? Malungkot kaso, ngayon na ito nangyari. Ngayon daw. Every year po, nandito po sila. Oo, ngayon lang wala sa narahan. Anyways, Mami, andito naman kami ang JFS. And syempre, malungkot man, pero mapapawi yan ng 20,000. Okay. Yes. And Mami, nabanggit niyo po kanina na may anak po kayo kaninang OFW. Ano po? Si Ma'am Joy nga po. And by the way, thank you so much kay Ma'am Joy for trusting us, the JFS Petals and Services. And syempre, hello Mami, kasama na namin ngayon ang iyong pretty at very healthy na Mami din. Ano po? Ngayon Mami, ilang taon na po si Ma'am Joy sa Ano nga, US? Tama po ba? siguro 5 months. 5 Teacher months? siya doon. Sa US po. Arizona, USA. Oh, wow, sa Arizona Beach. Yes. At syempre, Mami, bukod sa alam kong masaya ka dahil may 20,000, ano sana yung isang bagay na magpapasaya sa'yo bukod sa mga regalo po? Dapat sana nandito sila. Okay lang. Yun po Ang talaga dalawa? yung wish niyo po sana. And syempre po Mami, nangyayari po talaga yung mga bagay na gano'n. Ano po? And ang mahalaga, alam kong nakakapag-communicate naman, binati naman po siguro kayo. Oo. It's just that, syempre, may mga bagay na kailangan nating bigyang pansin muna for now, kagaya ng kanilang mga trabaho or kung may sarili silang pamilya. But of course, alam kong nag-uumapaw pa rin ang pagmamahal po nila para sa inyo. And one is for sure, kung meron lang sanang oras, gusto nilang makapunta din po at makikain sa inyong birth. So, ayan. So, J-Fans, magbabalik kami mamaya as we will give our birthday cake kay Mami Ines. And syempre, ayusin muna natin. Kaya naman, J-Fans, kapit lang. Alright, hello J-Fans. We are finally back because as promised, bibigyan or handogan natin si Ma'am ng kanyang masarap at syempre, violet or purple na cake. This is from Raffabels. Raffabels cake baka naman.
And syempre, for one more time, lahat yung mga naandito, hingi po ako ng favor sa inyo. One more request, kantahan natin ng pinakamasayang happy birthday song si Nanay. Ano po? And 3, 2, 1, go! Happy birthday. Yes! Ay, hindi po kumanta, hindi na magkakajowa. Ano? Yan, thank you so much, Ate Ning. Sige, one more time, Ate Ning. Alright, so once again, happy birthday po, Mami. Ano po? And syempre, mula po sa aming pamunan sa JFS Petals and Services, ipinapahatid din po namin ang aming pagbati ng happy birthday. And of course, mula din po kay Ma'am Joy, happy birthday din po. And syempre, dahil malakas yung hangin, this is a perfect time na i-blow ang iyong birthday candle. Sabayan nyo na lang po yung malakas na hangin dito sa Malibog. And before that, make your wish. Sana humaba pang buhay. Amen for that, Mommy. Alright, 3, 2, 1, you may now, Eme, blow your cake. Okay, happy birthday. Thank you. Yes, ibaba muna natin ito, Mami. Mami, kwentuhan lang tayo ng saglit. Ano po? Sa apat na anak niyo po, Mami, ano po yung pangunahing ikinabubuhay or ipinuhay niyo po sa apat na anak niyo po? Nag-ano kami ng palay. May ano kami. May, Wow. ano. Kayo po ay mga bayani, mga farmers. Pagsasaka. Yes. Bayani po ang tawag po dyan. Kasi kung wala ang mga magsasaka, J-Fans, at sa lahat ng mga nanunood sa mga bata dyan, kung wala ang mga magsasaka, Diyos ko, wala tayong kakainin araw-araw. Ano po? Kaya araw-araw po pinagpapasalamat. And I'm proud too na certified farmer yung aking papa or daddy. And Mami, pwedeng, may mga kausap tayo dito. Sir, yung ako na lang, si Mr. UNC. Ito ka na, sir. Ba't ayaw mo, sir? Sino yung kasama nila? Ikaw, ma'am. Dito po tayo. Diyan ako, Mayet. Dito na tayo, ma'am. Diyan, Mayet. Ano pangalan ni ma'am? Mayet. Mayet. Ma'am Mayet. Diyan na. Ay, dito ka na, sir. I don't know. Ma'am Mayet, ano niyo po si ma'am? Pinsan. Pinsan. Ma'am, dito tayo. Ma'am Mayet. Kumusta po ang pato? ML. Okay, nasumagot si ma'am. Mami Mayet or Ma'am Mayet. Ano po? Since birthday po ngayon ni Ma'am Ines, ano naman po ang birthday message niyo? Isang things na. Many more birthdays to come and good health daw. Yes. Parang na-search niyo yan sa birthday. And happiness and life. Sige po, Mami. Ipubuod natin yan mamaya. Thank you po. Ayan. Palapakan natin si Mami Juliet. Ma'am, dito kayo, ma'am. Ay, ano pangalan mo, ma'am? Mayet. Ay, ba't naging Juliet? Anyways, Mami, anything to add? Especially po, gusto niyo po pasalamatan si Ma'am Joy or ano man po ang masasabi niyo sa mga anak niyo, especially kay Ma'am Joy na nagpadala sa amin dito. Salamat. Sige po. Salamat. Okay na, sir. Mga pag hindi kayo nag-message, pabawasan kayo isa-isa. Salamat sa gift. Yes po. Sa iba niyong anak, ma'am, hindi po ba kayo... Sa mga anak ko, salamat sa mga pinadala. Salamat sa pahanda. Ano Okay ba na? Ayan si Ma'am Joy. Hello, Ma'am Joy! Hello po. Yes. And syempre, Mami, certified artista na po itong mami nyo dito po sa Malitbog. Dahil syempre, through our social media accounts, mapapanood po ito ng buong mundo. Kaya palapakan natin ang kamukha or kawangis ni Sharon Cuneta nung kanyang kabataan. si Mami Ines. Oh. Wag lang pong titigasan, baka mainis. Ano po? Ayan. Nilalamig na yung aking videographer. Kaya naman, Mami, kung wala na po kayong gustong idagdag or banggiting mensahe po, Ma'am Joy, once again, thank you so much for trusting the JFS Petals and Services. And, of course, sa ating subscribers,
Thank you so much. See you in our next episode dito lang sa ating JFS Car Truck. More power and God bless. Mag-iingat ang lahat dahil malamig ang panahon. Uso ang ubod sipon. Yes. Bye-bye for now, Mami. Thank you. And 3, 2, 1. Tingin tayo sa camera. Thank you Sabay-sabay po. tayo. Bye-bye. 3, 2, 1. Bye-bye. Bye. We don't just create